Alright mga tupay, good morning sa inyo lahat mga tupay. Ibang spot naman yung pinunta natin mga tupay. Dumayo kami ng dito kami ngayon sa Nasugbu, Batangas mga tupay. Baba ng Kabyang Tunnel. Oo, nababa ng Kabyang sa tunnel mga tupay. Tatawid lang po kami. Dito kami sa may yung nga to dito? Sa may gilid Dito, kami ng bato. itong area na to, yung yung Kapyangot. mga tupay, dito kami sa may santuary mga tupay, malapit sa Kabyang Tunnel mga tupay. Lalagpas lang tayo ng konti mga tupay pababa. Tapos yung motor doon na lang iwan sa gilid ng kalsada kasi naman doon mga tupay. At lalakad pababa lang kami mga tupay. Maganda dito mga tupay, mga batuhan ayan Kapag akit natin mamaya. ayan sana makahuli tayo dyan. Makakahuli kaya tayo dyan? Oo, meron Ha? yan. Wala ka. Yan, yan si pare. Apat kami ngayon mga tupay. Ang ganda ng spot dito mga tupay, mga batuhan Pakita ko sa inyo mga tupay Ayan na si daddy nag-sit up na Kating-kating. Gigil na yung kamay ko Gigil na yung kamay. Si mami. Ayan hello mami. Good morning. Yan si daddy sit up pare. Galingan mo pag sit up ha. Yung makauwi tayo ng yung salamin na isda. Salamin. Ang gandang spot ito mga tupay, mga batuhan yan Gilid kami ng pangpang yan May nag-fishing na dito mga tupay, mas nauna sila. Yan nag-fishing na yan mga tupay. Doon naman gawi doon mga tupay, may naliligo na rin mga tupay yan. Yan, santuary to mga tupay. Yan, may nakapatong pa sa bato At siyempre dyan kami maghagay sa aming pamingwit mga tupay. Maganda. Magandang spot to dito mga tupay. Pahay mo doon pa. Sana makakahuli tayo dito. Talakitok, may talakitok kaya dyan daddy? Oo. Ha, pare? Kahit walang talakitok, kung mayroong yung tawag nito, yung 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 isda na sa bato, yung parang lapu-lapo. Anong tawag ng isda niyo, daddy? Sa Tagalog? Crawford. Okay mga tupay, at siyempre bago ako mamingwit mga tupay, mag-ihaw muna kami ng isda rin mga tupay. Ihaw ako ng bangus mga tupay. Yun lang ulam namin ngayon dito. May mahuli man wala mga tupay, ang mahalaga na mayroon tayong ulam, may kagad, di ba? Pag nagutom may kakainin na kagad. Yan. At kung may mahuli man di iuwi natin mga tupay siyempre. Muna ako ng apoy mga tupay. May dala naman kaming uling mga tupay yan Thank you. Okay mga tupay tabayan yung mga tupay kung makakahuli ba yan si daddy excited talaga siya mga yung pain mo malaki dito mo nga pakita mo yung mo yung pamain mo ba artificial na pamain ayun grabe naman yung pamain yan daddy pang yan pang yellow pen. Grabing laki. Pang dagat talaga. Okay mga tupay, bago ako maka pamingwit din mga tupay. Hindi ito pa yung akong pamingwit, hindi ko pa na set up. Mag-ihaw muna ako. Yan mga tupay, may inihaw na tayo. Yan, nakasalang na inihaw natin. Doon si daddy. Wala pang huli si daddy. Daddy! Ayos yung pwesto mo dyan Marami na rin naliligo doon mga tupay Ha? Okay, subukan mo. Nandun naman si pare.
Gilid ng bato mga tupay, ano. Sus. Buti hindi rin gano'ng mainit mga tupay. Parang kanina, oh, di lang inaabot. Sayang, no? Inaabot lang yun. Uulit pa yun, daddy. Uulit pa yun. Inaabot lang yun, patay siya. Hindi kumagat eh. Kung ano mo na ako, inag-ihaw. May gunting dyan? Oo. Kaya huwag mo lang pumatingin yung ano ah. Ano na yun? Yung pasayan. Hindi, ano? Yes. Manok, dilis. Ganun na lang yun. Ha? Ganun na lang. May namamangka rin doon mga tupay, oh. Ano na? Nagano sila ng lambat. Hindi, yung dilis. Oh. Yung lagay ng bubo. Tubig pa pala. Bubo yung ilalagay niya, no? Hindi na. Pangka mga tupay. Yan, nawala eh. Ay ko nga to. Ayos, ah. At ito na yung ating inihaw. Magagamit din ka sa mga. Galingan mo, dade. Di tayo pwedeng umuwi na walang dala. Siyempre, ano yan. Ito mga tupay. Ito yung area dito mga tupay. Sa lagpas ng Kabyang Tunnel mga tupay. Santuary to dito mga tupay. Pero pwede rin naman ding ano, maliligo, mag swimming dito. Pero tiis tayo sa batuhan mga tupay. Ito puro bato talaga mga tupay. May mga cottage din sila mga tupay. May mga kubo-kubo rin sila. Ayan. Mga kubo-kubo yan mga tupay na maaaring alkirahan para kung gusto nyo mag-overnight, pwede dyan. Yun, mga naliligo dyan mga tupay, oh. Kabyang Tunnel Sanctuary. Kabyang pala yun mga tupay. Oh, ganda ng ano ng alon, no? Silang delikado dito mga tupay kasi batuhan nga, oh. Ha? Oh. Ay, sus, grabe ka alon. Ayos. Hampas sa alon mga tupay, oh. Wow. Nakaka-relax yung pakinggan yung ano, tunog ng alon paghampas. Yan, oh. Oh. So, may mamangka. Doon kami mga tupay, oh. Malawak pala to rito mga tupay. Ito may mga kubo-kubo dito mga tupay, oh. Mga cottages. Ito may mga ano dito na bunker. Oh. Bunker dito mga tupay, ah. May mga kubo-kubo rin pala dito. Ito mga swimming yan sila mga katupay. Ayun. May ano kaya yan dyan mga panderman niya na mga kapal. Parang bunker na tupay eh. Yan o. Ayos din ano. Maganda. Sige tayo. Mga bunker na tupay yung mga lumang simento. Pwede rin pala dito mag-fishing. Yan, pwede ihagis yung pamingwit mga tupay sa banda ron. Dito pala eh. Punta tayo dito mga tupay. Silipin din natin dito. Dito lang tayo sa labas mga tupay. Bakod nga talaga. Tupay, oh. Binakuran siya parang para di maano sa alon siguro mga tupay. Pero lumang ano na to, simento. At matibay yung pagka mga tupay, simento mga tupay. Oh. Bunker dito mga tupay, simento na sulit. Oh. Bunker na to mga tupay. Oh. Oh.
Ay, taas niyan mga tupay. Hindi ka dumahulog dyan. Anuhan sa alon to mga tupay. Ipinsa sa alon mga tupay na. Pwede pala dito mag-agis. Oh. Ay, nakakalula nga lang. Taas. Taas mga tupay, taas. Nakapunta dito mga tupay. Dito pwede pala dito mag-agis. Pamamingwit dito pa. Tsura mga tupay, sobrang taas. Dito naman yung mga cottages nila mga tupay. Maganda mga tupay. Well, mga tupay, naligo na ang aking mga kasama dito. Nagpapatama sa malalaking alon. Ano na? Oh! Grabe talagang alon mga tupay. May namingwit yun mga tupay. Bandaron mga tupay. Dami ng tao. Oh. Yung bangkong tinangay. Ayan na daday! Ayan na! Laking alon! Ayan na! Ayan na! Nag-enjoy sa alon. Ay ba si mami oh, nakapayong na. Ba. Grabing laki ng alon. Ayan pa oh, bag. Nakakapit ka ng maigi dyan, daddy ah. Di ka matangay-tangay ah. Daddy, di ka matangay-tangay sa alon ah. Ako dun, gumulong ako dun kanina eh. Dun. Kahit mga hindi ka na mag-swimming pool, dahil mo na lang. Oo, dyan ka na lang. Ba. Ayan na, daddy! Ayan na! Ang malaking alon! Boo! Grabe galon. Ayan pa! May kasunod pa yan! Ayan pa! Tangay! Giba! Giba ang inuupuan ni daddy! Giba ang inuupuan ni daddy! Grabing alon. Yan, may parating na malaki. Ayan na. Parating na pare. Na pare. Parang na na. Parang. Abot dito yung ayan na rin. Ano pa ba? Bulag na naman. Ano na yan? Ayan pa oh. Binalibag si daddy. Buti nakakapit sa bato. May parating, may parating, may parating. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Takbo. Takbo na tayo. Ayan pa. Kaya may Sierra Madre dito. Hindi kaya. Laki na nga alon. Yun na mga tupay, alas 3 na ng hapon mga tupay. O pasado na. Kaya uuwi na kami mga tupay. Yun na sila mami.
Grabe, enjoy talaga kami ngayong swimming na to. Fishing tapos swimming mga tupay, and cooking. Daddy, umuwi na. Uwi na. Uy, grabe yung lakas ng alon talaga. Kaya tinangay ako dyan kanina mga tupay sa alon. Ito, adventure talaga mga tupay dahil grabe yung mga bato. Ang lalaki ng mga bato dito mga tupay. Yan, oh, dami rin naligo dun oh. Kung gusto niyo mga tupay na magkaroon ng cottage, yan may mga cottages dyan mga tupay. Kahit ilan kayo mga tupay, basta yung cottage nila 500 mga tupay bayad, pero hindi na kami kumuha mga tupay. Nag-entrance lang dito mga tupay ay 20 pesos lang per head. Yun, pag kumuha kayo ng cottage, mayroon dyan mga tupay. Yan o, kita nyo yung mga kubo-kubo dyan. Ano pala pangalan dito mga tupay? Sanctuary. Ito mga tupay. Pwede kayo mag-fishing dyan mga tupay kung mayroon kayong pamimit kung pupunta kayo rito mga tupay. Fishing and swimming. Ang ginawa nga rin namin ngayon mga tupay ay fishing and swimming and cooking. Yan ang ginawa namin ngayon dito mga tupay. Nakapauwi na kami kasi malayo-layo pa yung aming lalakbayin. Nasa 2 hours mga tupay kung walang traffic. Daan pa lang sa mga tupay kaya traffic talaga. Kaya maglaan kami ng mga 3 hours mula dito hanggang doon pauwi. Yan mga kubo mga tupay, mga cottages lang mga tupay kung gusto nyong kukuha ng cottage. Sila mami. Yan, marami na naliligo dito mga tupay oh. Yan, kumukuha sa bato si pare. Ilagay daw niya sa aquarium mga tupay. Doon mga tupay may mga naliligo na rin. Yung bata. Bang! Talon-talon yung isa. Yun, dito yung mga cottages nila mga tupay. May mga kubo. Pwede kayong mag-rent dyan mga tupay kung marami kayo. At siyempre dito na kayo maliligo mga tupay. Yan o. Kayo maliligo. Kami mga tupay, doon kami kabila. May batuhan kami mga tupay kasi nag-fishing nga kami mga tupay. So doon kami. Saka hindi rin dito doon mainit mga tupay, malilim doon. Kung ganito ng araw mga tupay, kahit yung area na mainit, mayroon ka rin masisilungan mga tupay. Gilid ng pangpang. Yan dito, mga cottage. Kaso lang walang ganong buhangin dito mga tupay, makikita mo. Batuhan talaga. Ulitin ko mga tupay, ang entrance dito ay 20 pesos per head lang mga tupay. Siguro kung may bata 10 piso ganun. At saka kung kukuha kayo ng cottage 500 pa rin no? Pagkuha ka ng cottage 500 pesos pag kumuha ka ng cottage mga tupay. Pero per head 20 pesos. Mag-aana sa bulsa mga tupay. Pwede rin naman kayong hindi na kukuha ng cottage mga tupay para makaligo lang at mag-enjoy sa pag-swimming at kung mag-fishing din kayo mga tupay. Maraming spot dito na maaaring yung malipat-lipatan kung mag-fishing. Pain pala namin mga tupay ay yung manok. May mga kumakagat din sa manok mga tupay. Saka galunggong. Balo sana yun at saka hipon kaso wala walang tinda doon sa palengke kanina umaga pagdaan namin kaya manok na lang at saka galunggong yung binili namin pang pain. Okay mga tupay, pauwi na kami. Okay mga tupay, dito na muna magtapos yung ating video mga tupay no. Okay, maraming Ayan, karga. si pare may bato yan. Paglagay daw na sa aquarium. Aquarium. At dito na tayo muna pansamantala mga tupay, mag-iwalay mga tupay. At siyempre susunod naman nating pamimingwit mga tupay. Sa ngayon kasi mga tupay, ang ginawa namin ngayon ay Banding. banding at siyempre fishing and cooking and swimming mga tupay. Pinagsama na. Gala. Dito lang to mga tupay sa Sanctuary mga tupay. Paglampas nyo sa Kaibyang Sanctuary? mga tupay. Sanctuary. Ito. Maswari. Sanctuary. Oo, Sanctuary. Paglampas nyo lang mga tupay ng
Kaibyang Tunnel mga tupay. Okay mga tupay, hanggang dito na lang muna mga tupay. No? Pansamantala muna natin maghiwa-hiwalay mga tupay. Bye bye mga tupay. See you again to my next vlog mga tupay. Bye bye.